Pinakamahirap po sa lahat ang tayo'y magutom sa gitna ng ating paglalakbay. Ganon din, kung nagugutom ka, tsak, mauuhaw ka rin. Kaya dapat lagi tayong maging handa. Pero may binanggit dito ang ating Panginoon Diyos at ito ay continuation ng sermon ng Panginoon Diyos sa bundok. Yung ating title ay The Beatitudes, pero ang ating subtitle ngayon ay may patungkol sa mga nagugutom at nauuhaw. Ito po ang sinasabi sa Mateo chapter 5 verse 6. Sa ibang salin po, ganito ang pagkakasabi: pinagpala ang mga may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat sila'y bibigyang kasiyahan ng Diyos. Sa ibang salin naman, mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y bubusugin. So mga kapatid, isa ito sa nagpalakas sa mga tao nang binanggit ng ating Panginoong Jesucristo doon sa bundok. At dahil dito ay meron tayong pagkagutom at pagkauhaw. Kung napasin po natin ang mga unang episode natin ay poor in spirit, kulang tayo sa espiritu, kaya nagnanais tayo na makalapit sa Diyos dahil ang Diyos ay espiritu. And the second episode natin ay yung mga nahahapis, kinakalugdan at pinagpapala ng Panginoon Diyos. At ang last nating upload ay ang mga maaamo o mapagpakumbaba. Kaya ngayon ay pag-usapan natin yung pagkauhaw at saka pagkagutom. Ngayon, kung ang pusong gutom at uhaw, di ba minsan nagugutom tayo, yung puso natin saan? Gutom tayo at uhaw tayo sa pag-ibig sa pamilya. Halimbawa, malayo ang tatay. Uhaw at gutom tayo sa pagyakap at pagmamahal ng ating tatay o ng nanay o maging ang anak. Halimbawa, yung anak nag-aaral sa malayo, madalang umuwi. O kaya yung anak ninyo ay ng ibang bansa at madalang siya magbakasyon. Uhaw tayo sa kanyang pagkalinga at pagmamahal bilang isang anak. Ganyan din sa mga lolo, lola. O, maraming dapat pagkauhawan at pagkagutom ay minsan ito'y naghahatid sa atin ng isang kakulangan. Ang Diyos ang pupuno ng lahat ng ito. Kung may kakulangan man sa ating mga pamilya, sa ating trabaho, o sa lahat ng inaakala natin na ito na pala ang pupuno o ito na ang solusyon, na tayo ay kahit kaunti man lang ay mapunan ang ating pagkagutom at pagkauhaw. Pero sabi nga ng Panginoon, ang Diyos ang pupuno. Ano po ang ipupuno ng Panginoon Diyos? Katwiran at kabanalan. Mga kapatid, kung tayo ay nasa panig ng Panginoon Diyos, yung katwiran ay isang napakalaga sa buhay ng tao. Alam niyo kung bakit? Aba, pag pinag-usapan ang katwiran, lalo kung ikaw ay nasa panig ng Diyos, mga kapatid, hindi tayo pababayaan ng Panginoon Diyos. Pero kung ang katwiran na ito ay gagamitin sa hindi dapat, mga kapatid, lalayuan tayo ng ating Panginoon Diyos. Anong ibig kong banggitin? Hindi papanig sa atin ang Diyos. Maging mga tao na dating kasama natin sa katwiran, kung magbibigyan natin ng hindi maganda at gagawin lang po nating prompt, ay mababaliwala po ang lahat ng ating pinagpagalan. Lalo nang higit ang kabanalan galing sa Diyos. Pag sinabi natin kabanalan, ito ay usapin ng spiritual. Ito hindi patungkol sa Diyos. O, hindi po ba? Wala namang sinabing banal. So ang taong nauuhaw sa espiritu, mapag-alala. Mga kapatid, take note. Kung ikaw ay kulang at lagi kang naghahanap ng kabanalan, tiyak, mapag-alala. Lagi kang nagwo-worry. Hindi ka mapakali. Para bang wala ka ng pag-asa at lagi kang nagsasuffer ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya, isa ito sa pinupuno ng Panginoon Diyos na kung ikaw ay uhaw at gutom sa Kanyang pagmamahal at sa Kanyang espiritu, yung iyong pag-aalala ay i-convert ito ng Panginoon Diyos ng kapayapaan. At yung iyong kawalan ng pag-asa ay dadalihin ka sa tamang direksyon na mayroong kaganapan. At gayon din kung ikaw ay dumadanas at dumadaan sa mga pagsubok na halos hindi mo makaya, gagaan ito sa tulong ng ating Panginoon Diyos. Yung mga taong nakikinig sa ating Panginoong Jesus doon sa bundok ay naa-uplift ang kanilang buhay dahil bawat salitang namumutawi sa bibig ng ating Panginoon Diyos ay isang pag-asa at isang kaligayahan at isang kapayapaan ang madarama mo. Mismong sila po yun. Eh, tayo nga, hindi naman natin mismo nakadaho palad in person ng ating Panginoon Diyos na si Yesu Kristo, pero nagagalak at ikakaiba ang ating kagalakan at iba ang ating kapayapaan. Mayroon kang comfort at mayroon kang kasiguruhan. Kaya sabi nga ng Panginoon, mapapalad ang mga nagugutom sapagkat sila'y bubusugin. Mga kapatid, kailangan lagi po tayong lumapit sa Panginoon Diyos upang yung ating pagkagutom na ito ay mapunan at lagi pa rin tayong aasa sa Diyos sapagkat alam po natin magbibigay ng Panginoon Diyos. Kaya minsan maganda rin po yung sa buhay natin ay dumadaan tayo sa talagang kakulangan po natin. Hindi po ba pagka kulang tayo ay tiyak maalala natin ang ating Panginoon Diyos. Doon na po pumapasok yung desire natin na makatagpo ang ating Panginoon Diyos. Nagugutom na po tayo noon. Iyon po ang isa sa mga maganda sa buhay po natin. Kailangan ay magkaroon po tayo nito. Kaya nga sabi, mapalad nga po tayo. Pero take note, kailangan ang Diyos po ang pupuno. Huwag po tayong matetempt sa ibang mga bagay para mapunan lang ang iyong pagkauhaw at pagkagutom. Example, yung iba kumakapit sa patalim. Anong ibig kong sabihin? Abay, kumita lang ng pere, gagawa na kahit ano. Maisalba lang ang pamilya, gagawa na kahit ano. Maibigay lang ang pangangailangan ng pamilya, papatay na siya. Magnanakaw na siya. Mga kapatid, ito po ay ayaw ng Panginoon. Hindi po kabanalan ang tawag sa ganito. Kalaban po ng Panginoon at nilinis na po ng Panginoong Hesus ang ganitong diwa. Yung mga nagugutom at saka nauuhaw, mapalad pala sa katwiran ng ating Panginoon Diyos. Lagi po nating isipin, ang Diyos po natin ang pupuno ng lahat ng mga ito. Binigyan tayo ng kasigurduhan ng ating Panginoon Diyos sa lahat na nagnanais na mapabilang sa kaharian ng Diyos ay pupunan ang ganitong pagkagutom at pagkauhaw natin. Lalo nating madarama na tayo laging malapit sa ating Panginoon Diyos. Pagpalain tayo Sa pangalan ng Ama, ng Anak, Banal Espiritu Santo. Amen. At amen.